Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Tamaong Asset. Balik po tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Teka, napasubra yata yung aking ano. Lagay ako sa may ilong ko, napasubra yata. Sama. Branghang. Hindi ko lang papakita yung brand. Bigyan nyo nga ako. Sponsoran nyo nga yung ano. At pagka medyo na-stress ako nag-aamoy-amoy ako ng mentol. Sabi ni, sino ba ito? Si Manny Arnel Clavisillas ba ito? Agree, ang parusa dapat ay death penalty. Ayan. Naman kasi, alam niyo po, yung disinformation na nalilikha ng mga fake news na yan ay matindi. Marami pong naliligaw na mga matitino. Sa halip na makapag-decide po ng tama, base po sa mga impormasyong available, ay hindi po ganun ang nangyayari sapagkat natatamnan ang mga isip at puso ng ilang kababayan, maraming kababayan natin, ng mga maling balita, maling impormasyon, and therefore marami po ang may maling opinion, may maling desisyon. So ulitin ko, si Zuckerberg na ang nanawagan sa lahat ng mga bansa sa buong mundo na dapat daw po ay simula na ang paghihigpit sa pagbabantay po ng mga content sa internet. At sana ay hindi naman yung paghihigpit na mawalan ng freedom of expression ang mga mamamayan, ano? Sa bagay ngayon, ang ginagawa po ng Facebook ino-off, nilalaglag, tinatanggal po sa online yung mga peking accounts na nagpapakalat po ng peking impormasyon. Mga hate posts, mga mapanira, inaalis po ng Facebook. But I think really that is not enough sapagkat nasaan ba ang nasaan bang headquarters ng Facebook? Nasa Aremica, di ba? Buong mundo gumagamit ng Facebook. ng Facebook. Ay nako. Everybody uses Facebook. Everybody's on Facebook. Sa totoo lamang, naging tila basurahan po ang Facebook dahil naabuso po ito. So, maganda nga naman na may panuntunan, may standard ika nga, no? Bilis naman ang ating oras. Let's go back to our main issues of the day. Bawas presyo ng langis, asahan bukas, LPG, itataas naman daw ang presyo. 5.3 magnitude na lindol, yumanig sa Dinagat Islands. Kapitan sa Naga City, mga suki na heat stroke daw, patay habang nangangampanya. Tubig po para sa mga irigasyon, babawasan para ang water level sa Angat Dam mapanatili. Damage sa hipon ng El Nino phenomenon, pumalo na po sa 4.5 billion pesos. Duterte, meron na pong itinalagang bagong Chief Executive Officer at Pangulo po ng Social Security System. NPA, diniklarang persona non grata sa 2 barangay po sa lalawigan ng Agusan del Sur. Lahat ng bansa dapat may batas na laban sa fake news ayon po kay Zuckerberg. Ibaloy Festival ipinagdiriwang po sa kauna-unahang pagkakataon sa Baguio City. Sunog naman po sa Boracay, nag-iwan po ng 70 pamilyang walang bahay. Mga Hollywood celebrities na kumukundida sa bagong batas ng Brunei lalong dumarami. Ano ba itong batas? Controversial na batas sa Brunei. Nagkaroon po kasi ng batas dyan po sa Brunei
napapatayin sa pamamagitan po ng stoning or pagbato. Batas po ito sa kanila, ha? Papatayin sa pamamagitan po ng stoning or pagbato, perhaps sa plaza ito, no? Ang sino man pong malitis o nagkasalang bakla. Bakla, di ba? Yan yan. Laban sa bakla, di ba? Na magkakasala ng adultery at kahalayan. Ayan, kahalayan. Ayan. So yan ang bagong batas po sa Brunei. It became so viral, naging kontrobersyal. Marami pong mga Hollywood celebrities. Siguro maraming tatakot sa kanila. Sa Brunei po yan. Ano kaya kung dito sa Pilipinas, may ganyan, Diyos ko po. Ang Brunei po kasi isang Muslim country. Ayan, Muslim country. Sa bagay, sa Middle East, may mga batas ding kahalintulad dyan, pag nagkasala ka, meron ganyan pupugutan nga ng ulo pinapatay po sa plaza. Yung mga mapapatunayang guilty at nagkasala sa iba't ibang yung mga kasong nalilitis po ang sino man. Ayan. At tayo naman po ang sasagot sa ating itinatanong sa bayan ngayong hapon, mga kaibigan. Sang-ayon ba kayong magkaroon na ng batas laban po sa pagpapakalat ng fake news? Bago po tayo sumagot, heto muna ang ilang mga kababayan nating natanong ni Ron Soriano. Sir, magandang hapon po, sir. Para po sa tanong sa bayan po ng Leader News, ito po yung question namin. Sang-ayon ba kayong magkaroon ng batas laban sa pagkakalat ng mga fake news? Sir, sang-ayon sa batas ng fake news para may iwasan din yung mga puro-puro o mga kwentong-kwento na mga wala namang konkretong dahilan. Dahil nagsisimula din ito ng kaguluhan, pagkalat ng mga chismis na wala namang konkretong dahilan. Kaya isa ko sa sang-ayon doon. Ayun, maraming salamat, sir, sa iyong sagot. Sir, excuse me lang po, magtatanong lang po ako. Survey question namin para sa tanong sa bayan ng Leader News Philippines. Sang-ayon ba kayo magkaroon ng batas laban sa pagkakalat ng mga fake news? Para po pag-aalala na lang po. Ayan, sir, maraming salamat po. Sir, good afternoon, sir. Magtatanong lang po ako para sa aming programang Kamong Osero. Para sa tanong po namin ngayon, sang-ayon ba kayong magkaroon ng batas laban sa pagkakalat ng mga fake news? Oo. Dapat lang para maiwasan yung mga makalat na mali-balita. Ayun. Yun ang opinion, sir, no? Tama po yun. Sige, sir. Thank you po. Sir, magandang hapon po, sir. Ang Kamaong Asero. Thank you, Ron. Thank you sa mga kinausap mong yan. Lahat sila sang-ayon, Lahat sila sang-ayon. Yung sumagot naman sa aking wall, may nag-iisang hindi siya sang-ayon. Nag-iisa. So, 99% sang-ayon na dapat ay merong batas na magtitiyak ng nasa mga impormasyon sa internet, sa online, sa social media ay mga totoo at hindi po fake news. At obviously kami mga kaibigan, yan po ang dahilan kung bakit tayo po ay nag-i-exist. Ang Leader News Philippines ay nandito po sa harapan ninyo, nakakasama ninyo everyday at every afternoon. Na yun po ang ating pinanumpaang lalabanan, yan po ang ating advokasya na tatayuan na mapanatili pong puros katotohanan at tunay ang mga balitang lalabas. At hindi po pwedeng itago at baluktutin, pilipitin at ang puti gawing itim. Hindi po yan po pwede. So sa ganang amin mga kaibigan ay sang-ayon kami. Sang-ayon kami sa panawagan ni Zuckerberg ng Facebook na dapat higpitan na po ng mga bansa at tiyakin na ang mga impormasyong available sa online, say for example sa Pilipinas, ay tunay
na mga kapakipakinabang, hindi po mga kasinungalingan, hindi po harmful at hindi po maghahati sa bansa, bagkus ay mag-unify sa mga Pilipino, sa lahat ng tao sa buong mundo. With that, magiging kapakipakinabang po ang online technology. Bago kami magwakas mga suki, nais kong batiin ng belated happy birthday ang aming charity campaign manager, Angie Puso. Ayan. Charity campaign manager, Angie Puso. Belated happy birthday sa iyo. Sinadya naming belated ang bati para solo kaming babati. Kasi kung sasabay kami, tama? Kung sasabay kami doon sa birthday mo last Friday siya, di ba? Last Friday, di marami kami. Ngayon, unique kami. Kami lang ang nag-iisang bumabati sa iyo. Friend, Angie, belated happy birthday. Alam kong maganda ang tinatahak mong landas ngayon. Do it fast. Mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga katuwang sa paglilingkod sa bayan sa hapon pong ito, buong tropa po ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, ang ating programa po ay pinalipad ni Clarence Andaya together with Earl Nico Dacame. Habang nakamonitor pa rin po sa atin remotely si Operations Head Engineer Oliver Licop, partner Mark Anthony Reynoso, and creative producer Carlo Reyes, ang ating mga reporters siyempre ng Leader News Philippines. At siyempre, salamat pala sa tropa ni Senadora Grace po. Ganda ng commercial niya, no? Ganda ng plug niya. Thank you. Mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong kamaong asero si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. We learn to live with honor, take pride in our patriotism, and answer the call of duty. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. We are trained to let fear be but a precursor to valor, and to thrive and triumph in the face of fear is what it means to be a soldier. But first, we need to make a choice. We must desire to help others, liberate the oppressed, and be a champion of peace. We must choose to inspire a nation worth fighting for. It is a choice that gives a sense of purpose and lifts us to great heights. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.